Nangungunang 5 karaniwang mga pagkakamali ng maliit na YouTubers. Ang iyong channel ay lalago sa walang oras kung iwasang gawin ang mga bagay na ito. Number 1. Lumilikha ng mga video na walang sinuman ang may pakialam o interes. Inilalagay ko ito sa unang listahan upang bigyang diin ang kahalagahan ng pag-iwas sa pagkakamaling ito nang sinimulan mo ang iyong channel. Mula sa simula dapat mong malaman na hindi lahat ay may interes tungkol sa iyo. Walang makakapansin sa iyo kung mayroon kang mababa pa ang mga subscriber mo. Halimbawa, 10 katotohanan tungkol sa akin dahil walang nagmamalasakit sa iyo kung mayroon ka lamang 100 mga subscriber maliban kung sikat ka sa ibang larangan o sa labas ng YouTube at lahat ng tao ay nais malaman tungkol sa iyo. Dapat kang lumikha ng isang video na panunuorin ng karamihan sa mga tao. Halimbawa, nais mong mag-upload ng tutorial ng Mobile Legends, maghanap lamang ng mga tutorial ng Mobile Legends at pag-uri-uriin ang mga video ayon sa taas ng views sa linggong ito o sa buwan na ito. Tingnan ang content na nakakakuha ng mataas na views at subukang gumawa ng katulad na video batay sa content iyon at tandaan na gumamit ng parehong keyword. Nagamit na nila ang kanilang pamagat kaya't higit na nairekomenda ang iyong video sa higit pa. Number 2. Maling intro sa YouTube. Karamihan sa mga maliliit na YouTuber ay walang pakialam dito. Kung nais mong mapanatili ang mga manunood ang unang 10 segundo ng iyong video. Pag-aralan kung paano mo dapat simulan ang iyong intro sa YouTube. Halimbawa, kung gumagawa ka ng isang nilalaman tungkol sa magandang travel vlog, simulan ang iyong video sa magandang shot ng napuntahan mong lugar na iyon at isama ang isang katanungan na may natuklasan ka. Sa intro na 10 segundo na maaari mong gawin, mapapaisip ang iyong mga manunood sa tungkol saan ang video na iyon at pinapanood nila ang buong video. Number 3. Nagsisimula kang mag-vlog nang hindi nagsasaliksik. Alam ko na ang karamihan sa mga tao sa kasalukuyan ay gumagawa ng YouTube upang kumita ng pera at pagsisimula ng isang channel nang walang pagkakaroon ng wastong kaalaman tungkol sa YouTube ay isang malaking pagkakamali na patuloy lamang silang nag-a-upload ng anumang uri ng content nang walang alam kung paano gumagana ang YouTube algorithm upang panoorin ito kaysa sa nabigo. Ang karamihan sa mga bagong YouTuber ay hindi magawang kahit na basahin ang mga alituntunin at patakaran ng community guidelines, gaya ng copyright o pag-upload ng reused content. Ang mga bagay na yon ay maaari mong maiwasan kung magsasaliksik ka bago magsimula sa YouTube. Kung hindi mo pa nababasa ang mga alituntunin at patakaran ng community guidelines ay umpisahan mo na. Number 4. Halong-halong content o niche. Isa sa pinakamadalas na dahilan kung bakit nabigo ang maliliit na YouTuber, sa pagsimula sa YouTube kailangan mong ituon ang isang angkop na niche. Makikita ng mga tao na nag-a-upload ka ng travel ngayon, pagkatapos ay mag-upload ng makeup tutorial video sa susunod na araw at pagkatapos ay mag-upload ng pagluluto ng ulam sa susunod na linggo na napakamali. Maaari kang makakita ng malaking bawas sa subscribers o viewers, mostly viewers. Doon lahat sila ay nakatuon sa isang niche, alinman sa gaming, vlogs, entertainment, reaksyon o anumang iba pang uri ng content na naiisip mo. Ang malalaking YouTubers ay matagumpay ay dahil nakatuon sila sa isang perpektong niche para sa kanilang channel, dahil ang pagtuon sa isang angkop na niche ay may mahusay epekto ng tagumpay ng YouTubers. Number 5. Ang hindi pag-upload ng video sa pare-parehong schedule. Kailangan mong magkaroon ng isang schedule para sa mga ito. Mas maganda na mag-upload ng isang video bawat linggo sa loob ng 10 linggo kaysa sa pag-upload ng 10 mga video sa isang araw at hindi pag-upload para sa susunod na 10 linggo. Schedule ang iyong pag-upload kahit na nag-a-upload ka minsan sa isang linggo, 2 beses sa isang linggo o araw-araw. Mas nag-a-upload ka ng magagandang video, mas mahusay ang resulta. Mas mahusay kung pindutin ang subscribe and bell button.